Hello guys, ako to si Jeyepji at today ngayong araw ang pag-uusapan natin at ang ituturo ko sa inyo is paano natin mabuboost at mailalagay sa full potential yung gaming performance ng device ninyo. Mapa low end man yan or mapa mid range na device. So sa video na to pag-uusapan natin lahat from paano natin mapapa-optimize, paano natin mapapa-stable yung internet connection ninyo pag nag-games, and at the same time paano natin mapapa-optimize at mabuboost yung performance ng device ninyo pag nag-games kayo. So yung video na to guys, hahatiin natin sa dalawang part. Yung unang part is yung internet optimization at yung pangalawang part naman is yung device overclocking, throttling, and optimizations. Boom. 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 Calling out Mayday. So simulan natin guys sa pinakauna. So ang ayusin muna natin guys yung internet connection ninyo. So para to sa mga biglaan nagti 3G yung connection, biglaan nagto 2G yung connection, at the same time para naman sa mga namamatayan or bigla na lang nawawala yung connection. So for sure nangyayari yun sa inyo. So ito yung una yung kailangan i-download guys. So yung connection stabilizer booster. Okay? So after mo i-download to, ang next naman na i-download nyo guys is yung 4G no ads. So tandaan nyo yan guys, 4G no ads. So para ito at the same time, wala namang ads. So ito guys, para at least lagi kang 4G. So papakita ko sa inyo guys kung paano gagamitin yung dalawang application na to. So ang una mong i-click, ang una mong ayusin is yung 4G switcher. So click mo lang yan. So sa ibang device guys, may mga special code, pero para sa lahat, ito na lang gagamitin natin yung application na to. So ito guys, may makikita kayo dito, set preferred network type. From LTE something, ilalagay mo na lang siya sa LTE only. Okay? Para laging LTE or laging 4G yung device ninyo. Tapos sa pangalawang application naman, dito sa connection stabilizer, simple lang naman yung application na to. Ang gagawin mo lang guys, ipipindutin mo lang yung keep alive para hindi namamatay or hindi basta-basta nawawala yung connection mo. So sa dalawang application na to guys, instantly gaganda na agad yung connection mo. Ngayon kung gusto mo ibalik to sa dating settings, ang gagawin mo lang guys, papatayin mo lang yung keep alive sa connection stabilizer. So ito turn off lang natin to pag ayaw nyo nang gamitin. Then sa 4G switcher naman, para mabalik mo siya sa dati, punta ka ng settings, click mo yung SIM card and mobile data, click mo yung SIM card na ginamitan mo, then hanapin mo yung preferred network type. Makikita nyo walang naka-check dito, so i-check nyo lang yung 4G and 3G and 2G only. So pag kinlik nyo yun, babalik na siya sa dati. Okay? So syempre guys, lahat naman ng bagay na maganda may kapalit din, lalo na pag low end yung device mo. So ang cons nito guys, pag ginawa mo yung settings na pinakita ko kanina, una, hindi ka matetext at hindi ka matatawagan. Pangalawa naman, yung connection stabilizer, sabi ng ibang nagko-comment sa ibang videos ko, kailangan daw siya ng root access. Yung sa akin guys, Android 9 and Android 10, hindi naman kailangan ng root access, pero feeling ko sa iba siguro, baka pag Android 8 and below ka, baka kailangan nga siya ng root access. So far, ito lang naman yung mga nakita kong cons. Dito naman guys, sa second part, ang ayusin naman natin, ang ibuboost naman natin is yung overall performance ng device ninyo. Okay? So, ang ayusin natin muna dito guys, una, ang ayusin natin, punta ka ng settings, then hanapin nyo dito guys yung battery. So pag nakita nyo na yung battery ninyo, hanapin nyo lang dito yung performance mode. Karamihan naman ng device may ganito, pero siguro sa ibang device walang ganito. So okay lang yun. Pero pag may ganito yung device mo, pindutin mo yung performance mode, tapos ilalagay mo siya from smart performance or no performance improvement, ilalagay mo siya ngayon to high performance mode. Mamaya guys, after ulit nito, sa end ng part 2, ipapakita ko ulit kung ano yung mga negative sides. Okay? So, pag na-on nyo na yung performance mode, next na gagawin naman ninyo guys, punta kayo ngayon ng game space ng phone ninyo. Sa ibang device like Xiaomi, ang pangalan naman nito is Game Turbo. Sa ibang device naman, walang tinatawag na game space, wala ding tinatawag na Game Turbo. Papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung gagawin ninyo pag wala kayong ganito. Okay? Ngayon guys, once na nandito na kayo sa Game Turbo or game space ninyo, may makikita kayo ditong option na low power mode, balance mode, and competition mode.
Ngayon sabi ko nga syempre, kung gusto natin maglaro ng mga heavy games talaga, yung mabibigat talaga na games, syempre saan pa ba natin ilalagay kundi sa competition mode. Okay? Ngayon once na na-set up mo na yung game space mo, okay na yon. Pero paano pag wala kang game space? Ang recommended ko na i-download ninyo guys is yung iGamer. So meron ako ilalagay siguro na link dito sa description. Pag hindi mo alam gamitin yung iGamer, click mo na lang yung link. Pero yung iGamer parang siyang application na parang game space lang din. Lahat ng nagagawa dun sa game space, nagagawa dito sa iGamer. Kaya pag yung device mo, walang game space or walang game turbo, huwag ka mag-alala. Always naman may iGamer din. Okay? Ngayon next na gagawin naman natin, pag natapos na natin yung sa battery high performance and natapos na rin natin yung sa game space na competition mode, ang next na gagawin mo para ma-boost natin talaga yung performance ng device mo, punta ka ng settings, then ito turn on natin yung developer options. Pag alam mo na to i-turn on, skip mo na lang yung video, pero pag hindi mo pa alam i-turn on to, panoorin mo lang to. So dito sa device ninyo, ang hahanapin nyo lang dito is yung about phone. Once na nandito ka na sa about phone, ang hahanapin nyo dito guys is yung baseband and kernel. Ngayon guys, ito sasabihin ko sa inyo, magkakaiba tayo paano ma-turn on yung developer options. Pag hindi gumana sa inyo yung papakita kong way, search nyo lang siguro sa Google paano ma-turn on yung developer options ng device ninyo. Okay? Ngayon, dito sa Realme 5, sa Xiaomi or sa Realme, usually ganito yung paraan. Hahanapin nyo dito yung tinatawag na build number. In my case, nandito siya sa version. So, pag nakita ko na yung build number, itatap ko lang siya ng 7 times. Once na natap ko siya 7 times, ilalagay ko lang yung password. Then makikita nyo, lalabas dyan, you are now in developer mode. So, ngayon gagawin ko guys, ibabak ko lang yan. Then hahanapin ko dito yung additional settings. Sa ibang device makikita nyo siya sa accessibility. In my case naman makikita ko siya sa additional settings. Ano yung makikita ko? Yung tinatawag na developer options. So ang gagawin ko, i-click ko lang to. Then dito madami kang makikitang overwhelming na kung ano-anong settings. Pero wag mo na lang tong galawin. Okay? Ang hahanapin nyo lang dito, pinakaunang hahanapin nyo dito, yung tinatawag na game driver preferences. Ngayon, uulitin ko, pwedeng yung device ninyo walang ganito, pero in case na merong ganito yung device ninyo, isa-set up natin yan. Pero pag wala, okay lang yun. Ngayon, anong gagawin natin? Hahanapin nyo dito ngayon yung application or yung mabibigat na application na gusto nyong i-run. So, for example guys, hahanapin ko dito, Call of Duty. Pag kinlik ko ngayon yung Call of Duty, may lalabas ngayon dito na game driver, system graphics driver. Sa ibang device, may lumalabas pa na pre-release driver ata yun. Sa experience ko guys, magkakaiba din tayo. Pwedeng sa ibang device, mabilis pag nilagay mo to sa game driver. Sa ibang device, magiging mabilis pag nilagay mo to sa system graphics driver. At sa ibang device naman, nagiging mabilis siya sa pre-released driver. Ngayon, paano ko malalaman kung ano yung pwede sa inyo? So, in my case, hindi ko masasabi kung ano yung effective sa inyo kasi nga magkakaiba tayo ng device. So, ang ginawa ko before, tinesting ko isa-isa dito tapos nilagay ko siya sa Geek Benchmark and nakita ko ang pinakamabilis na gumana at nag-boost yung device ko is yung system graphics driver. Ngayon kung gusto mo din malaman kung ano yung magiging effective sa inyo, suggest ko try nyo yung i-download yung Antutu benchmark or yung Geekbench tapos isa-isahin yung ilagay or i-set up to. Tapos tingnan nyo kung ano yung pinakamagiging mabilis. Pero sa akin, in my experience, na naging pinakamabilis yung system graphics driver. Okay? Ngayon, pag na-setup nyo na to, setup nyo lang isa-isa yung kada games na kailangan ninyo. Hindi nyo kailangan i-enable to for all apps kasi iinit masyado yung device ninyo kahit wala kayong ginagawa. So, i-enable nyo lang to sa mga heavy games na nilalaro ninyo. Okay? Ngayon, once natapos ka na dito sa game driver preferences, back lang natin. Baba lang natin dito sa developer options hanggang makita natin dito yung window animation scale, transition animation scale, at animator duration scale. Ngayon ito, hindi naman siya masyado nakaka-apekto pag nag-games ka, pero ang maganda dito, nakakabawas siya ng animation ng device ninyo, meaning nakakabawas din siya ng lag. Okay, so nagigets niyo yung effect. Hindi siya nakakabawas sa games, pero bago niyo i-open yung game, nakakabawas siya ng lag. Okay, so magkakaroon din siya ng effect kahit papano. Okay, pero kung ayaw nyo namang ibaba yung mga to, okay lang din naman. Okay, pero ang mahalaga dito guys, ang hahanapin nyo dito yung disable HW
overlays. So ito siya. Ngayon sa ibang device, pwedeng walang nakalagay na disable HW overlays lalo na pag Android 9 below ka. Pero may makikita ko yung options dyan na normally ang pangalan is yung force GPU rendering. Pag may nakita kayo dyan sa device ninyo na ang nakalagay force GPU rendering, yun yung i-turn on ninyo. Pag wala, itong disable HW overlays. Para kahit papano medyo mabawasan yung graphics ng device niyo para bumilis. Ito namang force 4 times MSAA, hindi nyo kailangan i-on. Kasi pag tinurn on nyo to, lalong tataas yung graphics ng device niyo, resulting na maglalag lalo yung game na nilalaro ninyo. Okay? Pero pag flagship naman yung phone mo, mataas yung specs ng phone ninyo, tapos gusto mo na mas mataas na texture, pwede nyo i-turn on yung force 4 times MSAA. Okay? Ngayon, napag-usapan na natin to, baba ulit natin hanggang makita nyo dito yung don't keep activities. So, turn on natin to. Tapos may makikita din kayo dito na background process limit. So, ang gagawin nyo, ilagay nyo sa at most one process or no background processes. Okay? Ngayon, pag na-setup nyo na to, okay na yan guys. Sobrang bibilis yung device ninyo. Ngayon dito naman tayo guys sa negative side. So far ang pinaka nakita kong negative side dito pag ginawa nyo yung settings na pinakita ko kanina is una, mag-overheat yung phone ninyo. So hindi to recommended pag matagal mong gagamitin yung phone mo, matagal ka maglalaro, hindi recommended yung settings na ganito. Maliban na lang pag meron kang fan cooler or naglalaro ka sa mga medyo malalamig naman na lugar, like kuwari nasa Baguio ka, diba? Or hindi ka man nasa Baguio pero nasa air condition ka na lugar, hindi mag-overheat yung phone ninyo. At pangalawa naman, yung magfo-force close yung apps ninyo kasi tinurn on natin yung no background processes tapos naka-turn on din yung don't keep activities. Kaya minsan pag automatic or accidentally na napindot mo yung home button mo habang naglalaro ka, automatic magko-close na yun. Pag pinindot mo ulit yung application na yun, magre-restart yung application na yun. So medyo mahirap lang siya pag naglalaro ka kasi babalik talaga sa simula. At syempre pangatlo, medyo matrabaho kasi uulit-ulitin mo yung settings na to eh. Pag naglalaro ka, ito-turn on mo to, tapos pag hindi ka na ulit maglalaro, ito-turn off mo ulit lahat ng pinakita ko kanina. Kasi hindi to laging pwedeng naka-turn on. Kasi sabi ko nga, mag-overheat yung device ninyo tapos mag-automatic force close yung mga applications na ginagamit ninyo. Ngayon guys, hopefully nakatulong sa inyo yung video na to. At kung nakatulong sa inyo yung video na to, don't forget to like, comment, and subscribe. Share mo din ito sa mga kaibigan mo na naglalag para at least hindi na sila maglag next time pag naglalaro sila. Pero pwede rin namang hindi mo i-share sa kanila para maglag sila. Ngayon kung magreklamo ka pa rin na hindi pwede yung gantong setting sa device ninyo at ayaw nyo yung mga cons, yung mga negative side na mangyayari sa device ninyo dahil sa settings na pinakita ko, gawin mo na lang, bili ka na lang ng bagong cellphone mo para hindi ka na magreklamo. So ayun lang guys, ingat kayo palagi, maraming salamat.